Una ting slide. Check natin. Ito yung galing sa standard ng Meralco. Kung mapapansin mo, ang nare-require sa grounded service conductor ay white or gray. No? Take note lang yung terminologies. sa grounded, hindi siya ground wire or equipment grounding. No? Iba siya. Ano? Ito naman, ungrounded or yung phase conductors natin. ba diba? So, either grounded or ungrounded lang ang sinasabi niya dito. 'Yung mga lumang standard ni Meralco eh sinasabi neutral, pero ngayon lahat 'yan, no? grounded service conductor and ungrounded lang. Dalawa lang 'yan, no. So, check na natin dito sa next slide. Mapansin mo, white talaga ang pinapaabang ni Meralco dahil nga grounded service conductor siya or grounded conductor, no. Hindi siya equipment grounding conductor, ulitin ko lang, no, sa mga hindi pa nakapanood ng last video natin. So, bakit nga ba white? Well, again, ito nga siya. Required siya sa PEC na white. At syempre, hindi pa pwedeng uh, green conductor tapos lalagyan mo ng white na ano. Hindi pa pwede yung green, no? Bawal, no? Yung larger than 14 mm squared, continuous white or gray, dapat siya. Or pwede rin yung nakatape lang or uh, tube. It's either, basta mamit mo yung requirements ni PEC, no? Like for example, dito sa case na to, uh, less than 14 mm squared. Bakit sa 14 mm squared bawal ang tape lang, no? Kailangan buo siya na kulay, ano, kulay white. Siyempre, pag maliit yung wire mo, lagay mo ng tape yan. Mahirap lagay ng tape yan. Hindi ko makapit minsan, natatanggal, no? Sa mga nakatry na. Yung pag malaking wire naman, eh, try mong lagay ng tape yan. Madaling kumapit siya kasi mas malaki yung area nakakapitan niya, no? So, equipment grounding conductor no green 'yan no ang required niya green Mapansin mo green or bare pwede rin yung green na may stripes na yellow accepted din 'yon no o, walang problema diyan sa layman's term natin ito yung madalas natin tinatawag na ground wire pero nakasanayan na kasi talaga yung ground wire na 'yon know? kahit ako at ground wire na rin tawag ko dyan, eh you no know? Pero actually sa PEC noon merong merong conductor no sa definitions noon na grounding wire pero tinanggal na nila sa mga bagong version ng PEC yon no. Kasi nga naman nakakagulo no, paiba-iba. So grounded conductor again, sabi ko nga sa last video eh current carrying yan no hindi siya hindi siya yung parang nandun lang pang may fault, di ba? Unlike na equipment grounding conductor, hindi siya current carrying, no? Sa mga di pa nakapanood nung huli nating video, eh, panoorin nyo na yung video natin para maintindihan nyo na nga talaga, no? Kung mo sa panel board na to, eh, ito yung grounded conductor natin, di ba? Ito, may white tape yan, basta 14mm squared pataas pa pwede yan. Kung mo rin dito sa side na to, equipment grounding conductor yan, yung kulay green na yan, di ba? So, pwede, pwede rin bear yan, no? Or pwede rin yung merong marking yan. Depende sa requirements ni PEC. No? Pwede, siguro magandang gawin natin ng video yan sa mga next topic, no? Para makatipid din kayo sa wire. Kasi madali, order ka na lang ng black. Tapos, lagay mo na ng Di ba? Madali yan, di ba? Kaysa yung ano, paiba-iba ng kulay. Lalo na kung mga emergency, di ba? So, for example dito, Uh, kung, current carrying conductor yan, master, bakit hindi natin ginagamit yung white na yan para sa mga loads natin? Well, ang dahilan lang naman kasi dyan, eh, nagkataon kasi na, uh, nagkataon na 230 volts yung mga load natin. Matatandaan mo, itong dalawang pase na to is 120 volts yan, di ba? Pag dumukot ka dyan, nominal. Nominal voltage to, ha? Pag dumukot ka naman, in between nung dalawang phase conductor mo or ungrounded conductor is 240 volts yan. Kaya nga 120 slash 240. Kaya nga makikita mo siya dito, pagpasok niya dito sa mismong pinaka-load natin, eh hindi ka na ng neutral, iniiwan mo na dito yan, no? Hindi ka na nagpatakbo, ang ginagamit mo, ito. Two-pole breaker na ang ginagamit mo, di ba? Well, bakit required ang two-pole breaker dyan? Well, i-discuss din natin yan sa mga next topic, no? Marami pa tayong pag-uusapan, magandang mga topic yan, no? Bakit two-pole at hindi two-pole, di ba? Marami, no? So, next natin. So, possible ba na gumamit ng 110 volts sa Meralco uh, line? Yes, possible. Actually, ang system ni Meralco is line-to-line o single-phase three-wire system which is ginagamit na sa US. No? Kopyang-kopya -kopya talaga. Kung hindi nyo pa napalad yung mga unang video natin, eh, panoorin nyo yung unang episode. No? Nandun yung dahilan kung bakit. Uh, kung mapapansin mo, 110 volts. O, oh, nagdala, si Mr. B nagdala ng 110 volts na device. No? Uh, sa sa Pilipinas. So possible bang gamitin niya? Yes, of course. Gamitin lang niya tong white wire na to. Yan yung yung pinaka uh, neutral natin or grounded conductor kasi nga 120 volts ang makukuha niya diyan, 'di ba? 120 volts din to, yung red tsaka white. So dumukot ako ng red dito tsaka white dito. Sa case na to, single pole na lang yung breaker. So bakit kaya, master? Mukhang kakaiba yung topic na yan, ha? Single pole na yan. Pero itong system na to is hindi siya advisable ni Meral kung maganda mai-coordinate -e nyo sa DU to. Um kasi bibihira ang 110 volts na device sa atin sa Pilipinas at saka mga appliances, di ba? So kung mag-isa ko lang nagagamit ng 110 volts dito, possible na mag-unbalance yung dalawang linya dito, di ba? Kasi ngayon neutral 'yun yung pang-salu mo ng unbalance nilang dalawa. Eh. So kung paano kung ako dito ko nilagay sa kulay pula tapos yung white tapos kapit bahay ko kulay pula at kulay white hindi eh, ang balance na yung transformer mo ngayon di ba di ba mas ma uh, yan di ba may syempre may mga limits din yan na ano siguro sa case lang na meral ko umiiwas lang siya sa ano sa masiraan ng transformer or maan balance di ba kasi papangit yung voltage niya eh. unlike sa US syempre eh marami silang 110 volts doon so malaking chance ang mag neutralize yung unbalance niya so mawawala yung unbalance niya no dahil may neutral ka no? so dito naman pwede bang pagsabayin ang 230 volts at 110 volts device no sa kwan dito sa ating system sa Meralco line to line or three wire system yes possible yan no pero again uh, hindi advisable ni Meralco yan no kung mapansin mo pag 230 volts ka s'yempre dudukot ka sa dalawang grounded e eh, mo ng two pole breaker yan di ba two pole. Pero kung mapapansin mo naman, dito ka sa may pinaka ano, single pole lang para sa 110 kasi nga isang ungrounded, isang grounded, eh 120 in between 'yan, 120 volts in between. So single pole ka lang, no? Medyo kakaiba 'yan, no? Maraming uh, dahilan kung bakit ganyan 'yan, no? Actually required din sa PEC 'yan. At kung sa mga switch sa ilaw, required din 'yan, no? Pero tatakal natin 'yan sa sa full line to line connection no paano mag line to line connection or single phase two three wire system sa susunod na video so eto sa co-op naman to madalas single phase two wire no or uh, line to ground or line to neutral no? kung di pa napanood yung video ko panoorin niyo na habang maaga pa at least maintindihan niyo na kung bakit line to ground at line to neutral ang tawag at bakit parehas tama ang tawag diyan no So, papapansin mo, floating yung neutral mo, no? 240 volts ka in between nung itong line na to. Itong line na to is 240 volts, no? Kasi nga, iniwan mo na yung neutral dito, eh. No? Naiwan na yan, eh. Di ba? Naiwan na. So, mangyayari dyan, um, kukuha lang tayo na itong isang line. Sorry, nagkamali lang yung kulay, ah. Pero black talaga dapat yan, no? Ito naman, yung kulay puti, which is yung grounded conductor mo, no? Again, kasi nga, grounded conductor yung isa, single pole na lang yan, no? Ba't kaya ganun, master, no? May kakaiba yan, no? Magandang topic yan. So, next naman tayo, no? So, mapansin mo, grounded conductor, talagang white yan. Either white or gray, no? Pero madalas white na yan, no? Standard, alos, eh, ng, ano natin, eh, ah, parang pinaka-practice natin sa Pilipinas. Pero sa US, gumagamit sila ng gray, no? sa mga British wiring installation sa uh, Gulf uh, countries like Dubai, ganyan. Uh, gumagamit sila ng old British color coding pa eh. Yung black yung pinaka-neutral nila. Sa mga IEC world naman, eh, ang ginagamit nila is blue. Tama ba? O tama, blue nga. i e check na lang natin yan sa mga susunod na video. So, medyo kakaiba. Ito yung sinasabi ko, yung tape. Pwede mong pan yan eh. No? Pag 14mm squared, pataas. Kasi nga, mas madali gawin yan. Diba? ba So, bakit puti? Ito, take note mo lang ulit yung mga uh, mga terms, no? Hindi equipment grounding conductor na ikita mo dyan. It's ungrounded tsaka grounded, ba diba? Hindi siya gumagamit ng equipment grounding conductor or ng phase conductor kasi very specific ang PEC natin. Gusto niya specific ang ating pagpapangalan sa conductors, no? So, eta example to ano. Uh, rural ko madalas to. Pero uy mo yung green ginamit sa grounded conductor e eh, current carrying yan. Malaking violation ng PEC yan. So, ngayon pa lang ang sinasabi ko na sa inyo, eh baguhin na natin ang practice na to. Ang malala pa dito eh mismong co-op. Ito, example lang to ng co-op. Pwede ko na babanggiting kung sinong co-op yan. Pero eh mo pwede daw gumamit ng green or white. Oh, aba matindi, no? So, mismong co-op na nagsabi, gamitin mo green. Pero, kung tutuusin, hindi pa pwede yung green. White lang or gray. No? So, minsan may tama rin naman si Meralco kahit na marami siyang mali. Di ba So, tama yan. No? Eto, mali talaga to Violation yan. No? Pansin mo, green yung dinabang. Oh. No? Ayan, no? So, ewan ko lang, ha? <laughs> Medyo kakaiba talaga. No? Marami tayong mga practice na ganyan, no? Uh, sa mga susunod na video natin, pag-uusapan pa natin yung about sa mga line-to-line -line full wiring connection, line-to-neutral, tsaka yung uh, earthing systems ng IEC standards, marami tayong pwedeng pag-usapan. no. Lalo na itong IEC standards kasi uh, paparating na uh, nag-a-adjust na rin ang PEC natin in terms of Uh, standards and codes no so abangan nyo talaga yung mga susunod na video natin dahil marami tayong papasabugin talaga no um medyo kakaiba lang talaga yung mga topic natin no isa pa eh pinag usapan din natin yung neutral conductor eh sa mga susunod na video natin pag-uusapan din natin to neutral conductor based of uh, BS 7671 saka ASNZ 3000 no kasi iba ang definition nila diyan kasi may nabasa akong comment na ganito eh ayan, no ang ginamit dito is neutral yung tawag eh. No? Tignan mo, neutral yung tawag pero line ito. No? Ah, uh, bakit nga ba ganyan? Pag nag-search ka nga sa Google, ganyan yung lumalabas yung mga ganyang installation. So, i-discuss din natin yan. Marami tayong babuusapan. No? So, hanggang sa susunod ulit. Guys, no? Salamat.